First, lagay muna natin yung chicken. And then, water. Sampalok. Kailangan natin bali-balian para lumabas yung katas niya. Tsaka sibuyas. Hindi natin kailangan ng luya, sibuyas lang. Yan, lalagyan natin paminta. Bitchin. Tsaka asin. Tapos mamaya na natin dagdagan kung sakaling kulang ang lasa. Stock pa naman natin para kumulo. Tikman na natin. Tama na yung asin. Dagdagan natin asin. Kunting alat. Ngayon, okay na yung lasa. Lagay natin yung mustasa. Yung magpapasarap ng lasa niya, yung mustasa. Sarap ilagay niya kasi ng palukan. Yan, takpan ulit natin. Ready to serve.